Ayan, ayan guys, yung pugad. Ayan, tingnan natin kung ano yung laman. Wow! Hi Katie! Ayan si Katie oh, chismosa. Ayan, ayan, ayan. Wow! May ibon siya sa loob, Katie. Ayun oh. May dalawang inakay. So, guys, para mabuhay siya, kailangan natin siyang ibalik sa kanyang pinagkuhanan, no? Kasi babalikan to ng nanay niya. Kawawa naman. Katie, nakita mo na, bebe? Yung bait naman ng Katie kung maganda. Sinisilip mo rin, bebe? Ha? Chismosa ang bebe ko. Ha? Ayan guys, no? Pakita ulit natin. May dalawa siyang inakay. So, ipapabalik ko to kay Edward dahil kawawa naman. Kailangan natin silang alagaan. Nakita na babalik natin to, 'di ba? Guys, may dalawang inakay dun sa loob. Tulog na tulog sila. So, ipapabalik ko na lang to kay Edward sa puno dahil kawawa naman yung mga ibon. Babalikan to ng kanilang nanay. No? So, ayan. Ibalik natin siya doon. Ha? Thank you. Chup chup char char char. And guys, babalik si Edward sa taas para ibalik sa puno ng pinagkuhanan ng pugad, no? Ayan. Andyan, balik mo na siya. Ayan, babalik na po niya doon. Ilagay mo ng maganda sa pagitan, dahan-dahan. Ayan na guys. Ayan. Ayan, thank you Kuya Edward. So ayun guys, naibalik na po ni Edward yung pugad sa puno. Thank you Kuya Edward. Ayan, thank you guys. See you next time. Ayun na po yung pugad. Ayan, sana lumaki sila ng maayos, no? Oh. Ayan. Bye-bye. Guys, bye-bye. Bye-bye.